Hello mga gaw, nagbabalik na naman tayo ngayon dahil meron naman tayong tutorial na gagawin at syempre ang inyong lingkod, King Hearts TV, Hugot Moto Vlog. This time, ang gagawin natin ay mag-change oil tayo sa ating alagang mga motor. Motor natin na i-change oil natin ay ang Birdsman Street 125. Syempre, kapag mag-change oil tayo, unang-una nating kailangan ay oil. At syempre, number 17. Ito ay para buksan natin yung takip ng ating lalagyan ng oil. At syempre, ito, dito natin ilalagay yung oil na papalitan natin. Ayun mga gaw. At syempre mga gaw, yung gagamitin nating oil ay itong Shell Advance 10W40 Synthetic Base Scooter EX7. So ayan mga gaw, ito yung gagamitin natin ngayon. So meron siyang nakalagay na design for scooters. So piliin nyo mga gaw yung ganito na meron siyang nakalagay na design for scooter, kasi merong Shell Advance na EX7 din na hindi pang scooter. So ayan, ito meron din na yellow at saka meron din red, meron din siyang gray. So yung gray yung mas pinaka maganda nito. Ito yung gamit ko ngayon mga gaw, kasi sa mga scooter na naglilipana dito sa kahit saang lugar, ito yung ginagamit nila. Saka maganda kasi ito gamitin dahil smooth at saka synthetic base. Meron din namang mas mahal na ganito, depende sa inyo yan kung gustuhin nyo. Pero ito okay naman to kasi mura lang, 275 lang to. Pero kadalasan mga scooter, ito yung ginagamit nila. Ito yung pinakamabenta sa mga pang change oil ng scooter, itong Shell Advance 10W40 EX7. Kung nakikita nyo mga gaw, 800 ml. So ito 800 ml, hindi na to natin uubusin kasi yung kasya lang sa ating Birdsman set, ayan kung makikita nyo sa likuran, is 650 ml lang yung kailangan na oil dyan. So ito naman 800 ml, so tipid siya kasi yung iba 1 liter, yung ibang scooter meron ding mga 800. Pero yung Birdsman Street mas tipid siya kasi 650 ml lang ang kasya na dito. So ang importante lang dyan, meron siyang oil. Meron ding mga mas mura nito na oil kung gustuhin nyo. Okay din yun, wala din yung magiging problema. Siyempre, ang kaibahan lang talaga yung performance ng motor nyo. Kasi kapag fully synthetic, mas maganda. Ito, synthetic base, so okay na rin. So, hindi nyo na kailangan magastos pa ng mas mahal dyan. Lalo na kung yung motor mo hindi pa tapos bayaran. So ngayon mga gaw, ituturo ko sa inyo kung paano ilagay itong oil. So syempre mas madali lang naman gawin to, pero para sa iba diyan na hindi pa alam kung paano ito ilagay, paano mag-change oil. So tuturuan ko kayo. Lalong-lalo na itong mga Birdsman Street user diyan na hindi mo alam. So kung pupunta ka sa kasa, so pwede na sila yung maglagay kasi may warranty, wala kang bayad. Pero kung kaya mo naman, kung panoorin nyo lang yung video kong ito, alam nyo kung paano ito ilagay. So pwedeng kayo na para hindi na kayo gumastos pa ng gasolina para pumunta sa kasa, lalo na po kapag malayo yung binilhan nyo ng motor, so gagastos pa kayo ng gasolina. So pwede naman tong sa bahay lang. Baka magustuhan nyo yung video ko ito, pindutin nyo lang yung subscribe button dyan. Nasa sa inyo na yan. O ano pang hinihintay nyo mga gaw? Tara! So ayun mga gaw, ito yung gagamitin natin pang change oil, yung Shell Advance Design for Scooters 10W40 EX7 Scooter Synthetic Base. So actually mga gaw, itong Birdsman Street 125 ko, ayan kung makikita nyo yan, second change oil ko pa to. Kasi yung first change oil ko is mahigit 1,300. So ngayon, after 1 month, pumalo na siya ng 5,247. Sabi ng iba na pag pumalo ng 1,000 or 1,500 o 2,000 odometer, mag-change oil ka na. So, lalo mo lang pinapalaki yung gasto mo. So, ang importante lang naman sa motor, meron siyang oil. At saka, syempre, kailangan nating palitan yung oil, lalong-lalo na kapag madumi na siyang masyado. Pero hindi ibig sabihin na kailangan nating palitan agad-agad. So, para hindi ka mas lalong gumastos ng malaki. So, tingnan mo naman, pwedeng pumalo ka ng 5,000 to 10,000. So saka ka mag-change oil. Nasa sayo na yan. Kayong maniwala sa mga nagsasabing masisira yung motor mo. Yung performance lang niya, syempre, medyo humina siya kasi
lapot na yung oil, so yun yung mangyayari. Pero as long as meron siyang oil, so walang magiging problema yung makina ng motor nyo. So okay na yan. Mag-maintain kayo ng 4,000 to 5,000 gaya nitong sa akin kasi araw-araw ko itong ginagamit. So 4,000 to 5,000 saka ako mag-change oil. So ayan mga gaw, ituturo ko sa inyo kung paano mag-change oil. So syempre mga gaw, ito yung gagamitin natin. Ito yung lagayan natin ng oil na papalitan natin dyan sa loob. So ito nga pala nga, mga gaw, kung makikita nyo, dito natin ilagay yung ating oil. Buksan nyo yan. Dito natin ilagay yung ating oil sa mga Bergsman Street 1 to 5 user dyan. So ayan. Dyan sa ilalim. Kita nyo naman, 1 month, 4,000 mahigit yung takbo ko. So madumi na yung oil nya. So ayun. So sa loob naman yan, sa ilalim, dito natin yan bubuksan. Papakita ko sa inyo. So ayan mga gaw, kung makikita nyo yan, ito yung bubuksan natin. Buksan natin yan para lumabas yung mga oil nya. So ayan, tara. So ayan mga gaw, gamit nito, bubuksan natin yan. Ayan. So syempre pag maluwag na, so lagyan natin ito. Ayan. Pag maluwag na siya, so ayan, pwede nang kamayin kapag maluwag na siya para lumabas yung kanyang oil sa ilalim. Dahil mag-change oil tayo. So ayan. So ayan mga gaw, yung oil niya masyado nang madumi. So ayan mga gaw, tingnan nyo. So ito yung takip niya. Tingnan nyo. So bago nyo ibalik to mamaya, kailangan hugasan nyo muna yan. Or punasan nyo para mawala yung mga oil nya. So ayan yung oil natin, ang maitim. So ayan mga gaw, ito yung takip nya. So linisin natin gamit ang gasolina. So ayan, syempre bagbrush. So syempre brush natin yan para mas lalo siyang luminis. Ayan. Kasi oil yung nandito sa loob nya. So kailangan natin siyang linisin. So nilinis ko naman gamit yung gasolina. So kumuha ako ng gasolina ng konti, tapos pinanglinis ko dito. So ayan, para mas malinis talaga pagbalik nyo. So ayan mga gaw, ito rin yung takip nya kapag maglagay ka ng oil. So kailangan din nating linisin yan. Kailangan bago natin ibalik, kailangan malinis na malinis yan para yung oil natin sa ilalim malinis din. So ayan mga gaw. So ayan mga gaw, ubos na yung oil nya sa ilalim. So tingnan natin. So yan mga gaw, yung oil nya masyadong maitim. So kayo, kung gusto nyo mas maganda talaga yung performance ng motor nyo, so mag change oil kayo every 1,000, every 1.5 odometer or 2,000. Nasa sa inyo na yan. Diskarte nyo yan sa motor nyo. Basta ang importante sa motor, meron siyang oil. Kasi kapag walang oil yung motor nyo, kung maubusan siya ng oil, masisira yung motor nyo. Kasi itong oil ang isa sa pinaka-importante sa motor na nagdadala ng buhay ng ating motor. Kahit meron siyang makina, kung wala naman siyang oil, sira pa rin yung pupuntahan ng motor nyo. So ayan. So ayan mga gaw, nalagay natin. So higpitan natin itong number 17. So ayan mga gaw, matapos nating higpitan, so lagyan na natin ng oil. So ayan mga gaw, kung makikita nyo yung dahon ng saging. So diskarte natin yan. So ayan. Ang importante dyan, malagyan ng oil. So kita nyo naman yung oil natin mga gaw, yellow. So napakalinis pa. So ayan. Okay mga gaw, tama na yan mga gaw, hindi natin ubusin kasi 650 lang siya. Tangyan, kung makikita nyo mga gaw, 650 ml. So yan yung dapat nating ilagay sa ating oil. Yan mga gaw, mayroon pa tayong kunting natira.
Kasi nga 650 lang yung nilagay natin. So yun mga gaw, kung nagustuhan nyo yung diskarte nating dahon ng saging, so pindutin nyo na yung subscribe button natin dyan. Tingnan nyo naman, malinis na malinis yung pagkagawa, walang nasayang. So lagyan na natin itong takip. So tapos na tayong mag change oil mga gaw, so paandarin na natin para mag-circulate yung oil nya. So ayan. Ayan mga gaw, nakaandar na siya. Pagkatapos nyong lagyan ng oil, so paandarin nyo ng 15 minutes. Ang importante lang dyan, mag-circulate yung oil nya sa kanyang makina para sa the next time na gamitin nyo, so okay na siya. Yan ang dahilan kung bakit bago natin patakbuhin yung motor natin, so kailangan natin siyang paandarin. Dahil yung oil nya, magsi-circulate yan, papasok yan dyan sa ilalim ng makina. So para yung mga parts ng makina, so malagyan siya ng oil, mas smooth siya, so maganda yung takbo niya. So ayun mga gaw, tapos na tayong mag change oil ng ating Birdsman State 125 sa likuran. Ayan, kung makikita nyo. So meron tayong konting natira dito kasi hindi natin inubos dahil 800 ml to. Ayan, 800 ml yan. So meron siyang natira kasi yung kailangan natin 650 yan. So itong sobra natin, itabi natin to para the next time mag-change oil tayo, madadagdagan naman to. So yan mga gaw, naka-change oil na tayo. Second change oil ko to sa aking Birdsman State 125. So 4,000 mahigit yung odometer niya bago ako nag-change oil. So the next change oil ko, so ganun pa rin every 1 month. So papalo siya ng 4,000 mahigit o 5,000 saka ako mag-change oil. Yun lang mga gaw, kung nagustuhan nyo yung tutorial natin sa araw na to, lalong-lalo na sa mga paguhan dyan na wala pang alam kung paano mag-change oil ng ating Birdsman State 125. So sundan nyo lang yung video kong ito, balikan nyo lang para malaman nyo kung paano, mas madali lang para hindi ka gumastos. Kasi kung sa ibang mekaniko mo ipagawa dyan, gagastos ka pa ng 150, tapos mahal pa yung oil na ibibigay sa'yo. So itong Shell Advance, mura lang, 270 to 250, depende sa bibilhan nyo kung magkano. Basta ang may recommend ko sa inyo mga gaw, ito, kasi subok na to sa mga scooter ko. Yung mga scooter na ginagamit ko, ito yung nilagay ko. Maganda yung performance ng scooter na to. Huwag na kayong bumili ng masyadong mahal, yung polysynthetic na yan. Same lang naman yung may oil, diba? Same lang. Pero yung performance lang, mas mahal, mas maganda. O, diba? Pero kung hindi nyo naman ginagamit yung motor nyo, minsan nyo yung ginagamit, so bumili kayo ng red o di kaya yung yellow nito. Basta may nakalagay lang na design for scooters. So walang problema yon kasi oil din naman yon. Basta meron lang oil yung motor mo. So ayun mga gaw, salamat sa panonood.